kailangan po alam yung tinatawag nating vital signs. Ang vital signs po, 4 po to. Ang blood pressure, kailangan marunong kumuha ng blood pressure. Kaipuhan aram ta ang inaabutang vital signs. Ang vital signs, 4 po ini. Ang blood pressure. Kaipuhan tatao magkuaning blood pressure. Pulse o ang heart rate, kailangan po alam natin. Ang respiratory rate, ang paghinga. Pang-4, ang temperature. Minsan, sinasama din natin itong number 5, ang sakit, kung may sakit ang pasyente. Ang pulse o heart rate, kaipuhan aram ta ini. Ang respiratory rate, ang paghangos, pang-4, temperature. Minsan, big-iiba ta itong pang-5, ang kulog. Kung may kulog na minamati ang pasyente. Unahin po natin ang blood pressure. Yan po ang pinakamahalaga sa lahat. Pero bago po natin makuha ang blood pressure, kailangan marunong tayo gumamit ng stethoscope. An iinuton ta po ang blood pressure. Ini po ang pinakaimportante sa gabos. Pero bago ta makuha ang blood pressure, kaipuhan tatao kita gamiton ang stethoscope. Okay? Merong mga mas murang stethoscope na bibili sa bangbang around 500-600 pesos. Medyo mahina yung pandinig eh. Pero pwede rin naman. Yung ganito, mas mahal to, pero mas malakas ang pandinig. So, kailangan nyo po ng stethoscope, saka blood pressure apparatus. Papakita natin mamaya. Okay, igwang mas barato na stethoscope na babakal sa bangbang. Maabot 500 o 600 na pesos. Yun lang, maluya ang pagdangog. Pero pwede na. Ito mas halanggaw ang presyo, pero makusog sa pagdangog. So kaipuhan ta stethoscope saka blood pressure apparatus. Pahiling ta at yan. Ito po ang tamang paggamit ng stethoscope. Ayan ha, may earpiece, may chest piece, tsaka ito yung may diaphragm, tsaka may bell. Pag po kaini tamang gamiton ang stethoscope. Igwang earpiece, chest piece, diaphragm, saka igwang bell. Una, pag gagamit po tayo ng stethoscope, titingnan nyo po, ito po yung earpiece, no? Kailangan nakaharap po yan. Ayan po papakita ko. Ang paglagay po nito nakaharap sa iyo bago pinapasok. Inot tang gigibuhon para gamiton ang stethoscope. Hihilingon ta itong earpiece. Kaipuhan nakarap sa imo. Ipapahiling ko ang paglag ini. Ilaalaag mo ini nakaharap sa imo bago mo ilalaog. Maririnig ang mga tunog. Huwag niyong gagawing pabaliktad. Kasi po nakakahiya pag ganito natin gagawin. Alam nila mali ito. Pag ganyan, Digdi mo madadangog ang mga tunog. Dainanggad kibuhon, baliktadon. Kasi po
nakakasupog. Pag-arog kaiyan ang gigibuhon. Aram nindan na sala ini. Yan, minsan may napapanood ako sa mga telenovela, ganito ang ginagamit. Wala po naririnig yan. Mali po yan. So, dapat, number one, laging nakaharap. Kung may diferensya sa pandinig, hindi kayo gano'ng makarinig, kailangan papacheck sa ENT, baka may tutuli na kabara, para marinig nyo yung mga sounds. Napakahalaga kasi. Tapos, kailangan tahimik yung lugar para mas makakonsentrate po kayo. Ha? So, ito Pag-arog kaiyan, minsan may nadadalan ako sa mga telenovela. Arog kaini ang paglaag. Mayo po nadadangog yan. Sala po iyan. Dapat, number one, pirmi sa harap. Kung may diferensya sa pagdangog, daing gayong nakakadangog, kaipuan ipahiling sa ENT. Baka may nakabaran na tutuli. Para madangog mo itong mga tunog na importante. Tapos kaipuhan, daing maribok ang lugar para makatutok po kamo. stethoscope. Meron po siyang pangkinig. Dalawa po yan. Meron tayong tinatawag na diaphragm para sa high-pitch sounds. Meron tayong tinatawag sa bell para sa mas mahinang sounds. Pero gagawin ko na lang mas shortcut sa inyo. Ito po yung Ini po ang stethoscope. Igwa po ining pandangog. Dua po ini. Itong inaapod na diaphragm para sa halangkaw na tunog. Inaapod na bell para ini sa maluyang tunog. Pero gigibuon ko na lang na halipot sa indo. diaphragm, ito yung bell. Dalawa po yan. So, depende sa doktor, iba-ibang ginagamit. Pero para sa inyo, gagamitin ko na lang ang diaphragm. Ito po, may Ang diaphragm. Ini po ang bell. Dua po yan. So, nasa doktor na yan kung anong gagamiton. Para sa indo, gagamitin ko ining diaphragm. on tsaka may off eh. Paano nyo malalaman kung naka-on ang diaphragm o naka-on yung bell? Itatap ninyo. Yan. Katulad to, tinatap ko, malakas. Tug, tug, tug. Naka-on ang diaphragm. So ito gagamitin ko. On, saka off. Paano mo maaaraman kung naka-on ang diaphragm o naka-on ang bell? Tutok-tokin nyo. Arog ka ini, tinutok-tok ko. Makusog. Tug, tug, tug. Naka-on ang diaphragm. Pampakinig sa puso. Kung gusto ko i-on ang bell, iikutin ko. Yan po, iniikot ko yan. Pag inikot ko, nakita nyo nakalabas yung butas, open siya, at pag tinap ko, ito naman ang naka-on. Pwede ito sa leeg. Gamiton ko ini sa pagdangog sa puso. Kung gusto ko on ang bell, pipihiton ko. Pagpihit ko, mahihiling mo ang labot. Bukas siya. Pag tinuktok ko, ini ang naka-on. Pwede ito sa leeg, sa puso, sa baby. Pero para sa inyo, para mas madali, ito na lang gamitin. Itatap. Sa iliog,
sa puso, sa sadit na aki. Pero para sa Indo mapasil ini nalang gamiton. Sure, ito po ang mahalaga. Papakita natin ha. So ito yung mga tips sa pagkuha. Dapat hindi nagsasalita ang pasyente. Focus natin na malapit. Number 2, dapat walang manggas. Mas maganda sana kung walang manggas yung pasyente para mas accurate. Kung may sleeves kasi minsan nagkakamali. Ang taas ng kamay Ning blood pressure, ito po ang importante. Papailing ta, ha? So ini ang mga giya sa pagkuha. Dapat dai nagtataram ang pasyente. Iranita sa sentro. Pangduwa, dapat mayong manggas. Mas magayon mayong manggas ang pasyente para mas tama. Kung may manggas, minsan nasasala. ideally sa level ng puso. Hindi pwedeng nakataas yung kamay, hindi rin pwedeng nakababa, magmamali. So, heart level, patas lang. Dapat ang pasyente ay hindi naiihi, yung nagpipigil ng ihi, plus 10 to 15 millimeters mercury. Diretso ang likod, relax. Ikaw kang kamot, pantay sa level kang puso. Dai pwede nakataas ang kamot, dai din pwede nakababa. Magsasala. So, level sa puso, patas lang. Dapat ang pasyente dai naiihi. Dai pinupugol ang ihi. Plus 10 to 15 millimeter mercury. Ang likod. Malapat lang at hindi naka-cross at nakasuporta ang paa. So, yan po yung kailangan natin munang gawin sa pagkuha ng blood pressure. So, ipapakita na po natin. Dapat nakalapat lang. Dai naka-ekes. Saka nakasuporta ang bitis. So, ini po ang kaipuhan tang gibuhon sa pagkuaning blood pressure. Ang pagkuha ng blood pressure. Okay, turuan ko po kayo paano kumuha ng blood pressure. Andito si Reggie, paano pagkuha ng blood pressure. So, ito po yung blood pressure apparatus po natin, papakita ko sa inyo. Yan. Ang pagkuaning blood pressure. Okay? Tutukdoan ko po kamo kung paano kumuaning blood pressure. Yaon po dikdi si Reggie. Blood pressure. Ini po ang blood pressure apparatus. Ipapiling ko sa Indo. Yan. Okay. Gamit sa blood pressure apparatus, itong bulb. Kailangan po marunong kayo gumamit. Ito po. Meron siyang on tsaka off. Yan, Pilipires ko. Yan, on tsaka off. Habang hinahawakan ko to. So, ito ang off. Close siya. Pag close siya, lumalaki to. Close po siya. Pag in-on ko, yan, lumalabas yung hangin. No? In-on ko. So, dapat medyo ang paggamit sa blood pressure apparatus ining bulb. Kaipuhan, tatao ka mong gamiton ini. Igwa ining on saka off. Pinipress ko. Ayan, on. Saka off. Habang ko ini, sarado. Nagdadakula ini. Pag i-on ko,
nagluluwas ang duros. Gamit ng bulb, isang kamay lang, kino-close para i-inflate to. Tapos pag naka-inflate na, o-open natin. Bago tayo mag-umpisa, kailangan po naka-open siya. At pinipress natin na walang hangin. Yan po unang ginagawa. Open, i-press na walang hangin. Ubusin mo muna yung hangin. Tapos ikakabit na natin sa pasyente. Gagamito ng bulb. Nasa rungkam. Sinasara para laagan ng duros. Tapos ibubukas ta na. Kaipuhan nakabukas ini. Pinipresta na mawara ang duros. Saka dapat mayong tada na duros. Pasyente, itong blood pressure apparatus. Yan. So, sa pagkabit, kita nyo dito natin sa kamay tinatapat, nakaharap lang yan, kasyang-kasya sa kanya. Huwag masyado masikip, huwag din masyado maluwag. So, tamang-tama lang. Tapos, ang pulso, nilalagay natin dito Na sa pasyente, ining blood pressure apparatus. Iyan. Sa paglaag, nahiling nindo, digdita ilalag sa kamot. Tinatapat sa kakaharap yan. Kasyang di masyadong piot, di din masyadong maluwang. Tamang-tama lang. dito sa may brachial artery. Nandito po yan, no? Banda rito sa may kilikili sa baba, nandito nakukuha ang pulso. So, dito ko itatapat ang diaphragm ng ating stethoscope. So, ito stethoscope. Lalagay ko po dito. Tapos, i-inflate ko na siya. Ngayon po, kailangan Laag ta idigdi sa brachial artery. Yaon po iyan digdi sa bandang kilikili sa ibaba. Digdi nakukuha ining pulso. So, digdi ko itatapat ang diaphragm. Kaining stethoscope. Ilalag ko po digdi tapos lalagan ta na ning duros. i-close ko siya. Yan. Close. I-inflate ko hanggang mga 180. Kung duda ka high blood, pwede hanggang 200. Between 180 to 200. O, papakita ko Yan. Tinataas ko na siya. Paabutin ko ng 180, 190. Oops. Yan. Dahan-dahan lang ang pagbaba. Niluluwag ko. Sara po kita. Lalagan tananing duros hanggang 180. Kung iniisip mo mataas ang dugo, pwedeng hanggang 200. Sa pagitna, 180 to 200. Ipapahiling ko. Ayan. Pinasakat ko na abot 180, 190. Oops. Luway-luway ang pagbaba. Pakinggan ko kung may tunog. Wala pang tunog. 160. Wala pang tunog. Wala pang tunog sa 150. Yan. Dahan-dahan ko binaba. Wala pa. Wala pa rin. Yun. Tumunog na sa 120. Nakita nyo, pumupulso siya. Ano, 120. Tumutunog. Bab, love, love. Hintayin ko kailan mawawala yung tunog. Nawala siya sa 70.
So, 120 ko narinig ang tunog, yan ang systolic. 70 nawala yung tunog, yan ang diastolic. So, ang blood pressure niya ay 120 over 70. Not Dinadangog ko kung igwang tunog. 160, mayo paning tunog. Mayo paning tunog sa 150. Luway-luway ko binababa. Mayo pa din. Yun, tumunog na sa 120. Kita nindo, pumupulso. Ini, lab. Halatan ko na mawara ang tunog. Nawara ini sa 70. So, 120 ko nadangog ang tunog, iyan ang systolic. 70 nawara ang tunog, ini ang diastolic. So, ang blood pressure niya, 120 over 70. 120 over 80, yan po ang normal. Kung lumampas konti, ang high blood ang systolic o lampas 90 ang diastolic. So, tinuruan ko na po kayo sa pagkuha ng blood pressure, kailangan paulit-ulit, practice lang hanggang masanay. Normal, 120 over 80. High blood po paglampas 140 systolic o lampas 90 diastolic. So tinukduan ko na po kamo sa pagkuha ning blood pressure. Kaipuan ulit-uliton, practice lang hanggang makabisa.